guys, oh, right now we are in the freeway 180 in Simi Valley. We're going towards Simi Valley, California. Ganda ng rocks, oh. Yun, andito na tayo sa banda ng Thousand Oaks. Oh, look at guys. Ronald Reagan Presidential Library. Oh. Yun guys, may yung Ronald Reagan Presidential Library. Puntahan niya natin next time kapag sisipagin si Mr. mag-drive ulit. Ang ganda, oh. Farm in the middle of the city. May mga avocado farms. Basta farms. Gusto ko bumili ng bahay doon, guys. Ambisyosa ang peg. Gusto ko yung mga bahay na nasa city pero parang probinsya pa din. Probinsya. Maganda ang weather, guys. Medyo weird. Maganda tingnan pero medyo pangit din. Sunny pero parang may mga clouds. Parang hazy. So sana pagdating sa beach hindi siya foggy kasi sayang yung effort sa pag-drive. Punta doon tapos foggy pala. Right now we are in 101 freeway. So marami tayong towns or city na dadaanan kasi papuntang Ventura Way ang ginagamit natin, papuntang PCH1. PCH1 is Malibu. Yan, yun. So drive lang. Actually this week guys, papunta to sa favorite kong shopping outlet, ang Camarillo shopping outlet. Yan yung favorite kong outlet dito kasi hindi siya katulad ng Cabazon, yung sa may Palm Palmdale, basta Cabazon. Malayo kasi yun, tapos sobrang laki. Abutin ka ng forever dun maglakad-lakad. Ito, maliit lang, hindi rin siya masyadong maliit, yung tamang size lang. Tapos andyan na, nandito na lahat. Yung yung tenga mo pumutok. Nag-clog kasi pababa downhill. So yun. Pero ang ganda dito, itong Ventura area, we are in Ventura area now. Maganda siya, marami siyang farms, mga strawberry farms, squash, avocado, celery, pwede na magnakaw. Maganda talaga ang Ventura, tapos they have beach too, maganda din. Lagi kami nagka-camping or pumupunta sa area na to. Parang ang sarap maging farmer dito kasi machine yung gumagalaw. Malapit na tayo sa PCH, Pacific Coast Highway. Isang turn na lang. Bandang dagat na tayo. But nakaka-enjoy itong view farms. Ito na yung PCH guys from Ventura. Right? There's Point Mugu, La Jolla, Thornhill, Broome, Beach, Sycamore. Maraming beach guys. Labas ni gusto. Tingnan ko bakit famous yan. Yung rock na yan. Hindi ko lang gets talaga. Aray, oops. Yan, yung shot na yan. Famous siya. Yung oh, you know what? They should put a railing here. Tingnan nyo guys. Nagki-cave in na. Then I'll go down.
Bababa ako dyan guys pag malaglag. Look at the bird. Guys, balik. Ayoko na. Malalim dun. Baka hindi na ako. Malalim dun. Baka hindi na ako makabalik. Kasi loose. The grounds are loose. So it's hard to come back. So ayoko na guys. Pinapahirapan yung sarili. Ganda ng rocks. Hindi ako makatayo. Ay. Oh yeah. Tingnan nyo yung bird guys. Doon sa top. Birds din dito. Buti pa yung birds, may $1 million view. Yan, yung ibang tao for sure, yan, ginagawa ng daan dyan. Ayoko na, mahirap balikan. Mahirap bumalik sa taas. Nasunog tong bandang area dito kasi kapag summer dito sa California, fire season din. Yan yung rock. Diyan lalabas yung car pag may commercial. Para lang ako naglalaro. Tapos yung mga tao din pala, nag-i-enjoy ako sa kaka-video-video at sa pakikipag-usap sa inyo. May natutuwa din palang nanood sa akin. At least natawa sila sa akin, di ba? O, di napasaya ko sila. Di happy lahat. Nahilo ako dun ah. Baliw lang. Tapos na tayo sa spot na to. Now, let's move on. Basta drive lang tayo along PCH1 at mag-stop over tayo sa mga places na makikita. We'll check this one out. Thornhill Broome Campground. Nag-camp na kami dito. Ito, isa to sa favorite na area na gusto kong mag-camping kasi yun, napakalapit mo na sa tubig. So yun nga guys, gusto ko talagang mag-camp dito kasi ang lapit-lapit lang sa tubig. Hindi crowded kasi winter. Pag summer, mayroong mga tent camping. Can I get out? No? Okay. He doesn't wanna stop kasi we're not paying. Okay. Alright, we'll just come back here.
we bring our motorhome. At least may glimpse tayo ng Thornhill, Broome. Nasa PCH1 pa din. So they have the cooking stuff. Yeah, may lahat ng spot, may table, may grilled area. So mag-barbecue. Tapos dito sa kabilang side, mountain. O diba? So magandang spot. So yun nga guys, gusto ko talagang mag-camp dito kasi ang lapit-lapit lang sa tubig. Park mo lang yung motorhome mo or yung RV. Park mo lang yun. Tapos ano, yun na, yung tubig. Dry camp nga lang siya. Walang hook up, walang electric, walang tubig. Pero okay na yun. Kung budget ka naman sa tubig at saka sa tubig. Budget ka naman sa tubig at saka sa electric. Pwede pang 1 week. Marami namang mga wipes. Wipes to the rescue. Tapos meron silang bathroom dyan. Andy-gump nga lang. Yeah, they have an andy-gump bathroom. Okay na yun. Idala ka lang ng ano, maraming tubig. Tsaka wag nang maligo everyday. Pag nag-dry camp, hindi ako naliligo everyday. Unless pag nangamoy na talaga akong usok kasi nag-barbecue. Okay, second stop done. Move on. Daming mansion guys. Yung iba hindi na makita kasi ang taas ng mga fence, tapos napalibutan ng mga puno. So hanggang puno na lang. Nakikita akong park guys papuntang baba. Kaya tigil. Ang init ng outfit ko guys. Kanina kasi ang lamig. Ngayon para naman akong sinasakal. One thing dito sa California. First ka, bago ka lumabas ng bahay, balot na balot. At the end of the day, nakahubad ka na halos. Nakakalito. Kaya layer. Kaya alam wala akong layer. I wanna go check that out. Kasi lagi, ulit-ulit. Dumadaan kami dito pero never akong nag-i-stop sa lahat ng stops. Nag-i-stop sa lahat ng stops. Nicholas. Oh, it's a county beach. It's free. Pay and display public parking. Oh, we'll park right there, baba. We're just driving through, guys. Walang tao. Sarap ng hangin. Sarap ng hangin, guys. Nice spot para sa picnic, guys. You bring your own lunch. You buy Subway. You buy Subway. Cheaper. Labas tayo, guys. Sandali lang. Mga 1 second. So, wala namang tao kasi. go swimming. It's a swimmer. Wala namang kasing tao, kaya pwede akong lumabas. Hindi kami nagbayad. 2 car lang nandito. Yung isa, baka workers pa yan. Tapos dito, naka-close. Dito ata papuntang pababa, pero close muna kasi slide. Yun nga, merong ano, nag-slide yung dun. So, kaya pala close. Try ko kung pwede akong gumamit ng anti-gump. Eh, baba ka na use the anti-gump? Right there? Tignan natin kung open yung anti-gump. Naiihi na ako. Ay, oh yeah. See, it says an emergency. Here's my anti-gump. Guys, I can show them. There's nobody here, right? Guys, ito na yung ito na yung pinakamaganda na anti-gump na nakita ko. Welcome to MALIBU, right? MALIBU? The biggest anti-gump. Pwede kang sumayaw. Malinis pa. Tapos na tayo dito sa Nicholas Canyon County Beach.